Kung ang isang bansa ay nahaharap sa isang digmaan, isa sa mga factors na nagpapalakas ng loob nito ay ang kanyang matatag na defense system. Isa rin sa mga pinaka factors dito ay ang pagkakaroon ng mataas na antas ng ekonomiya. Dahil kung mataas ang antas ng ekonomiya ng bansang ito, madali nito made-develop ang kanyang defense system dahil magiging mas madali para sa bansang ito ang magdevelop ng mga high-tech na armas na pang-defensa. Kung mga high-tech na armas ang pag-uusapan, may ibubuga ang Israel dito. Kilala ang Israel sa buong mundo ng pagkakaroon ng mga high-tech na armas. Maging China at India ay nagkaka-interest sa technology ng Israel. Katunayan, isa sa mga bansang kumukundina sa ginagawa ng Israel sa Gaza ay ang bansang Brazil. Subalit, kahit na kinukundina nito ang Israel, ay patuloy pa rin ang kanyang pagpo-purchase ng mga armas mula sa Israel. Ibig sabihin, maraming mga bansa sa buong mundo ang nagtitiwala sa technology ng Israel. Lahat ng mga bansa sa buong mundo ay nag-aasam na magkaroon ng advance ng mga armas upang madefensahan ito ang kanyang teritoryo at kung sakaling hindi pa ito kaya ng isang bansa ang kanilang alternatibong paraan upang maprotektahan ang kanilang teritoryo ay nakikipag-alyado ito sa mga mayayamang bansa ibig sabihin mas kampante ka kung meron kang sinasandalang matatag hindi maikakaila na tumataas ang kumpiyansa ng isang bansa kung naririnig nito ang mga comforting words mula sa kanyang allied country upang matulungan siya sa kanyang defensa. Ngunit papano kung ang iyong allied country ay magbibitaw ng salita na hindi ka susuportahan? Sa balak ng Israel na pasukin ang Rafa sapagat pinaniniwalaan ng Israel na ang Rafa ay ang natitirang stronghold ng Hamas. Maraming mga bansa ang tutul dito. Kahit paman mga number one allied country ng Israel ay tutol dito gaya ng United States of America katunayan nitong nagdaang araw naglabas ng pahayag ang presidente ng Estados Unidos na si Joe Biden ayon sa kanya he would not supply offensive weapons that Israel could use to launch an all out assault on Rafah viral ang mga pahayag ni Joe Biden Kabi-kabilang mga news agencies ang naglabas ng balitang ito. Headline din ito ng AP, isa sa mga mapagkakatiwalaang pinagkukunan ng balita sa buong mundo. Sa isang interview ng CNN kay Joe Biden nitong Miyerkules, sinabi ni Joe Biden na ang Estados Unidos ay committed pa rin sa Israel na magsusupply pa rin sila ng mga depensa nito gaya ng Iron Dome rocket interceptors at iba pang mga defensive arms subalit sa isang kondisyon at ito ay kung ipagpapatuloy ng Israel ang kanilang balak na pagpasok sa Rafa at atakihin ito, ayon kay Joe Biden, We're not going to supply the weapons and artillery shells used. Ibig sabihin, ang lahat ng mga naipangako ng USA na magbibigay ng mga Iron Dome rocket interceptors ay hindi na ito itutuloy kung itutuloy ng Israel ang kanilang balak sa Rafa. Subalit, hindi nagpatinag dito ang Prime Minister ng Israel. Naglabas ito ng pahayag. Ayon sa kanya, If we are forced to stand alone, we will stand alone. Ito ang matapang na buwelta ni Benjamin Netanyahu. Sapagat hinding-hindi niya raw titigilan ang Hamas. Sapagat ito na lang ang natitirang paraan upang ang Hamas ay hindi na maging threat muli sa mga Israelita dahil kung pagbibigyan daw ng Israel ang panawagan ng maraming mga bansa na huwag nang atakihin ang Rafa mauunsi ang kanilang balak na pulbosin ang Hamas at magkakaroon pa ito ng pagkakataong magpalakas muli at maging threat uli sa Israel pinangaralan ni Benjamin Netanyahu ang mga bansang nagsisigaw sa balak ng Israel sa Rafa ayon sa kanya ayon sa kanya no one can stop us. Ayon naman sa kampo ni Joe Biden, sa klase ng mga armas na kanilang isinusupply sa Israel, alam na alam daw niya kung ano ang malaking magagawa nito sa mga sibilyan sa Gaza, lalong-lalo na raw na ang Rafa ay isang napakaliit na siyudad lamang daw sa mga mahigit 1.5 milyon na mga residente nito. Ayon kay Joe Biden, ito ang kanyang dahilan kung bakit hindi niya itutuloy ang pagsusuplay ng mga armas sa Israel. Ito ay kung ipagpapatuloy ng Israel ang kanilang pag-atake sa Rafa. Dagdag pa ni Joe Biden nitong Merkules, hindi pa naman daw nakaapak ang Israel sa Rafa sa red line nito. At palagi niya raw pinaaalahanan si Benjamin Netanyahu na pangalagaan ang mga sibilyan sa Gaza. Mag-provide ng mga safe na evacuation center at mga pagkain, tubig at gamot na kakailanganin ng mga sibilyan sa Gaza. Kinumpirma na ng Defense Secretary ng Estados Unidos na si Lloyd Austin na ang naturang shipments ng mga weapon papuntang Israel ay delay na. Dagdag pa ng Estados Unidos, we're not walking away from Israel security pero naghuhugas ng kamay ang Estados Unidos sa balak ng Israel sa Rafa hindi raw nila kayang suplayan ng mga heavy weapons ang Israel kung gagamitin ito pang atake sa Rafa. Ayon naman sa US officials, pinirmahan na ni Joe Biden ang pagka-delay ng mga armas na papunta sana ng Israel. Nagsalita naman ang ambasador ng Israel to the United Nation na si Gilad Irdan. Ayon sa kanya, ang desisyon ng Amerika na ipos ang mga shipments ng weapon papuntang Israel is very disappointing. Hindi ikinatuwa ng ambasador ng Israel at maging si Benjamin Netanyahu ay hindi ikinatuwa ang desisyon ng United States of America at tinawag itong frustrating decision sa desisyon ni Joe Biden. Hindi ito pinalampas ni former President Donald Trump at nagbigay ng komento. Ayon kay Donald Trump, ang desisyon daw ni Joe Biden ay isang disgraceful. Si Donald Trump ay tumatakbong muli upang maging Pangulo ng United States of America. Dagdag pa ni Donald Trump kung merong mga hudyo sa United States of America ang muling buboto kay Joe Biden. Ito raw ay nakakahaya at para na rin daw tinalikuran nila ang Israel.